Mukhang iimbestigahan na ni Comelec itong si Bamban Mayor, no? Si Mayor Alice Leal Guo. Oh, si Mayor Alice Leal Guo. Mukhang iimbestigahan eh. Bakit? Bakit iimbestigahan, mga kotsero? Kasi i-verify nila kung tama daw ba yung poll violations o yung mga na-violate ni Mayor Guo. Oo. Ikaw ba naman kasi hindi mo alam kung saan ka pinanganak. parang napaka-imposible naman nun. Lang yan. Ako nga, alam ko kung saan ako pinanganak eh. Pero syempre, wala naman ako awareness nung baby ako. Syempre, kinukwento sa akin ng magulang ko tsaka nakita ko sa dokumento. Kasi may dokumento, may resibo. Lang yan yung tatay ko. Tinago yung resibo ng ano. Tsaka kung magkano yung binayaran niya. Sabi ko, lang yato. Ayaw kalimutan kung magkano yung binayaran. Minsan napapaisip ako, ano bang ayaw niya makalimutan? Yung birthday ko, yung binayaran niya. Siyempre, mga magulang natin, alam kung saan tayo isinilang, di ba? Tapos hindi niya alam. Ito pa yung nakakatawa dyan, guys, eh. Pinanganak daw siya sa bahay. Oh, pinanganak daw sa bahay. Isinilang pala. Isinilang daw siya sa bahay. Tapos hindi niya alam kung saan bahay. Oh my God. Hindi niya alam kung saan bahay yon. Nakalimutan na raw niya. Hindi raw niya matandaan. Para ang si Morales. Nakakalimot. So ngayon, iimbestigahan na siya ng Comelec. As usual, mag-shoutout muna sa mga ibigin natin sa Sendwave! Ayan, kung kayo ay nasa US, UK, Canada, Italy, France, Spain, Ireland, and Belgium, may pwede pa ay magpadala ng iyong mga remittances sa Pilipinas, gamit po ang Sendwave. Ang gagawin nyo lang ay download ang Sendwave app, gawa kayo ng account, lagay nyo pa ang account details nyo, at pwede pa ay magpadala sa GCash, sa mga pawn shops, at iba't ibang mga bangko sa Pilipinas. At kapag ginamit nyo rin ang aking promo code na Coach Jarrett sa inyong unang padalay, makakuha pa kayo ng karagdagang $20 free credit. Kaya mga kutsero, gamitin na si Sendwave for all of your remittance needs. Patuloy naman po naming tinitignan kung mayroon mang nalabag na batas. Hinihintay din po namin kung mayroong magsasampa ng kasong election offense at makakaasa po kayo kung mayroong magpa-file ng verified complaint. Ito naman ay agad na diringgin ng Comelec at susulong ang ating tinatawag na preliminary investigation. Ayun na nga, nagsalita na nga ang Comelec. Ito yung interview kay Comelec Chairman, kay Comelec Chairman George Garcia. Panoorin natin. Nakakasama natin, Comelec Chairman George Garcia. Magandang tanghali po, salamat sa oras, Chairman. Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl, at magandang tanghali rin po sa ating mga kababayan. Chairman, bagamat na nasagot nyo na po itong mainit na issue on the nationality of Bamban Tarlac Mayor Alice Guo doon po sa unang report ni Gary De Leon, klaruhin lamang din po natin muli na unless na merong nag-question, doon lamang titignan po ng Comelec kung talagang Filipino citizen ang isa pong na-elect na official po ng bansa. Tama po kayo, Ma'am Cheryl. Alam niyo po, wala po kaming power na magmoto proprio kapag ang issue ay citizenship, age, residency, registration bilang isang botante at literacy able to read and write. Yan po mga qualification na yan, kakailanganin, sabi ng batas at sabi ng decisions ng Supreme Court sa napakadami ng pagkakataon na dapat po yan ay merong isang registered voter na magpa-file ng petition to cancel the certificate of candidacy or deny due course, yung tinatawag na certificate of candidacy. Ang pwede lang po namin imoto proprio, yung kami ba yung magpa-file ng candidacy, ng disqualification, ay kapag nuisance yung mismong kandidato. Pero, remember po, Ma'am Cheryl, na kahit po nuisance yung kandidato, kahit pa siya sinasabi siya si Bathala, naniniwala sa duwende o sa mga bituin, o kahit na hindi siya of age, tatanggapin pa rin po namin yung certificates of candidacy na ipa-file nila at tsaka lang po namin ipumoto proprio, i-disqualify pag nuisance o maghihintay kami ng mga disqualification cases doon sa mga ibang grounds ng disqualification. So pag mag... Lang yata si Attorney George Garcia. Tatanggapin doon na lahat ng COC kahit ang taong ito ay naniniwala siya si Bathala o naniniwala sa mga duwende, etc. etc. Naalala ko si Kibbs.
Naalala ko si Kips. Akala niyo siya si Bathala. Ako ang Master of the Universe. Ano owner pala, Master of the Universe? Ano, He-Man lang? Ako ang owner of the universe! Yan. Naisip ko tuloy. Aso kong katakbo pala si Kibuloy na presidente ng Pilipinas kahit mentally unstable ang mama. Eh, okay. Delikado. Mukhang kailangan amyendahan ang ating omnibus election code. Mukhang kailangan lagyan ng ano eh, ng tawag dito. Kailangan ng lagyan ng provision na of sound and of sound mind. Ganun lang. yun lang na phrase na yun. Oo, no? Idagdag natin. Of sound mind. Langiya. Dagdag pa file po ng COC, kailangan syempre Filipino citizen, pero hindi kailangan ng supporting documents sa nagpapatunay na Filipino citizen ang isang gustong tumakbo. Wala po, Ma'am Cheryl. Nakalagay po sa COC number 8, isang nakalagay, I am a Filipino citizen. Take note po, pag local position, ang sabi po ng ating batas ay dapat isang citizen of the Philippines. So dalawa po ang klasifikasyon ng citizen ng Pilipinas. Natural born at saka naturalized. Yung natural born, wala ka lang kinakailang patunayan pa. Pag ang nanay o tatay mo ay Filipino, ikaw ay Filipino. Yung naturalized citizen, dati kang foreigner, basketball player, bigla kang naging Filipino, nabigyan ka ng Philippine citizenship, pwede kang makatakbo bilang local official. Sapagkat ang sabi lang po, must be a citizen of the Philippines. Pag po nagpapail ng candidacy, Ma'am Cheryl, wala po kami hinahanap ng mga birth certificate. At siyempre po, paano niyo po ba naman patutunayan na kung ikaw ay Filipino citizen? Sasabihin niyo po birth certificate. At siyempre nakadeclare lang doon kung sino ang nanay o tatay mo. E take note, pag ang nanay mo ay Filipino o tatay mo Filipino, Filipino ka Filipino po. Citizen. Maliban na lang kung may magpapail ng disqualification, itetrace yung lineage nung mismong tao at magbibigay ng mga ebidensya na nagpapatuloy na hindi talaga siya Filipino citizen. Kung local officials po, whether you're natural born or naturalized, pwede kang tumakbo. Pero sa mas mataas pong posisyon, kung national post po, dapat ay natural born. Tama yes. Po kay Ma'am Shea, pagka po presidente, vice-presidente, senador at kongresista, whether po sa distrito o party list, dapat po ay natural-born Filipino citizen. Ang definition po ng natural-born, sabi ng Saligang Batas natin, Article 4, Section 2 ng Saligang Batas, ang natural-born Filipino citizen ay citizens of the Philippines from birth, sa pagkapanganak, na hindi kinakailangan gumawa ng kahit anong aksyon, kahit anong petisyon para lamang ma-perfect ang kanyang citizenship. So tayo po, katulad natin, pinanganak tayo dito sa Pilipinas, nanay-tatay natin Filipino, wala man po tayong pinapayag ng kahit ano para lang patunayan na tayo ay mga Filipino. Hindi po katulad ng mga naturalized citizen na para maging citizen ng Pilipinas, kinakailangan mag-file ng formal petition or application for Philippine citizenship. Yan nga yung hirap dito sa sitwasyon na to kasi hindi ma-determine eh kung siya ay Filipino citizen itong si Guo. Hindi ma-determine, hindi malaman eh. Filipino citizen ba or what? Kasi alam niyo kung bakit siya kinwestiyon sa kanya citizenship. Nag-umpisa tong lahat sa Pogo. Nag-umpisa tong lahat sa Pogo. Eh di ba recently, ang daming tapos ito yung bahala kay Guo. Yung mga business partners niya sa doon sa Pogo, eh lahat sila, apparently, ay may mga peking birth certificate. At yung iba sa kanila, pugante pa sa China. Yun yung naging punot dulo na ito eh. Bakit ang isang elected mayor ay nakipagnegosyo, number one, ang mga business partners niya, mga Chinese na nagpapanggap na Pilipino. Yun. At ang karamihan pa dito, mga pugante ng China. Kaya na ngayon, naungkat yung kanyang identity. Alam niyo mga kutsero, hindi lang ito tungkol sa identity niya. Mas malalim pa po ang pinanghuhugutan nito. Kasi kung naging mayor siya, at hindi siya Filipino citizen,
kahit naturalized, eh may problema tayo sa ating ano, sa ating sistema. May problema tayo sa number one, may problema tayo sa DFA, may problema tayo sa immigration, may problema tayo sa PSA. May problema tayo sa napakaraming ahensya. Kasi paano siya nakakuha ng birth certificate? So si PSA na, may problema dun. Paano siya nakakuha ng passport? Si DFA na, may problema dun. Paano siya nakapasok ng Pilipinas? Si immigration na, may problema dun. Tapos ngayon, issue pa ngayon ni Congressman Barbers. Ano yung bago niyang issue? Yung mga tourist visa ng mga Chinese. Kasi dito, papasok sila. Wala, hindi nila kailangan ng visa eh. Visa upon entry sila eh. Pagpasok nila ng Chinese, so tourist visa, 90 days. Bago mag-expire yung 90 days, magpapalit sila ng student visa. Tapos, hindi naman sila pumapasok. Hindi sila nag-aaral. Naka-enroll lang. Which, Mao Chero, is very questionable. In this case, kay Guo, eh nakapagtayo pa ng negosyo. Bawal yun. Bawal yun. Hindi ho pwede magtayo ng negosyo ang foreigner sa Pilipinas. Kailangan may 60-40 equity. Filipino equity. Sabihin, Pilipino ang may mas malaking hawak, 60%. 40% sa foreigners. Eh yung may-ari ng mga Pogo, lahat sila Chinese with fake Filipino documents. So, hindi lang po ito basta-bastang kaso ng mistaken identity. Meron ho dito na violation ng ating konstitusyon. Kaya siya kinu-question. Eh, ang nakakatawa mga kutsero, meron siya mga tagapagtanggol. Nagulat nga ako eh. Nagulat ako kanina, napanood ko sa Net25. May mga tagapagtanggol siya. Itong si Guo. O, panoorin natin to. Ang kinakaharap na kontrobersya sa citizenship ni Banban Tarlac Mayor alias Lial Guo, ipinangtanggol siya ng kanyang mga constituents. Kaya naman, pinulsuhan ng Net25 News Team ang mga residente na sasakupan ni Mayor Guo kung saan pinapalagan po nila itong mga aligasyon laban sa kanilang mayor. Kaya naman, pakiusap pa ng mga residente doon, huwag dikdikin ang kanilang alkalde sa itinuturing nilang maliit lamang na kasalanan dahil nakatutulong naman ito sa kanyang nasasakupan. Kunin natin ang buong detalye mula sa live report mula sa Banban Tarlac. Ito, naroon po si Erlo Bringas. Erlo, anong latest niya? Alex, sa buong maghapon nating pag-aabang din dito sa Municipal Hall ng Banban Tarlac ay hindi natin namataan ang alkalde na si Mayor Alice Guo. Pero sa halip ay inikot natin yung mga residente dito sa kanyang nasasakupan at kiitilas kahit ano pang mga isyong pinupukol sa kanilang alkalde ay patuloy naman itong tumutulong sa kanyang nasasakupan. Po ay Pilipinas. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Hindi nagpapa-apekto si Banban Tarlac Mayor Alice Guo sa pagseserbisyo sa kanyang constituents. So, Chinese daw yung tatay niya. Tapos sa ibang dokumento, sinasabi American daw. Ano ba talaga? Ang nakakatawa mga kutsero sa mga sinabi niya. Eh, yun nga, isa yung hindi niya maalala kung saan siya pinanganak. Hindi niya maalala yung bahay matanda nila. Hello, bahay matanda yan. Diyan ka lumaki. Imposibleng hindi mo imposibleng makakalimutan mo yan. Isa pa nakakatawa sa mga sinabi niya. Nakalimutan niya kung saan siya nag-aral. Homeschool daw kasi siya, homeschool. Oo, sige, walang problema. Homeschool ka. Saan ka nag-homeschool? Kasi mga kutsero sa Pilipinas, may mga school na meron talagang homeschooling na school. Faith Academy, dyan sa may Antipolo. Homeschool yun. Pero puro mga ano doon, mga foreigners, mga anak na missionary, ganun-ganun. Sa Paranaque, meron. Homeschool din. Homeschool din. Meron talaga sa Pilipinas na, as in, homeschool talaga ang format nila. So, dito, anong
nangyayari? Bakit hindi mo alam kung saan ka nag-homeschool? Sino nag-homeschool sa'yo? So, ayun ko lang. Okay, tuloy natin. Kahit pakabilaan na ang question sa kanyang pagka-Pilipino. Katunayan sa kanyang social media account, ipinakita niya dito ang patuloy niyang paglulunsad ng proyekto. Ang mga taga-Bamban, abot din ang pagtatanggol sa kanilang alkalde. Kabilang na dyan si Mang Alvin. Sabi ni Mang Alvin, 50 taon na siyang residente sa Banban at dito na siya nagkaroon ng apo. Danas niya daw ang serbisyong publiko na ibinibigay sa kanila ng alkalde. O akala na magagawa yung kanyang pagsaservisyo sa aming bayan. Kasi sobrang banyo talaga, proud siya. Muna po sa lahat, pag bago pasukan, meron kaming Ano kuya? Sige. Kaya mo yan. Isusupply. Pagtagunan naman, mga AITA, tsaka mga nasa resettlement, binibigyan ng refund yan. Sayang po kung mawawala siya. Sayang po talaga. Kailangan siya, kung mayroon mang pagkukulang o may nagawang konting mali, na hindi naman yung sinasabi ka. Wow, konting mali. Sorry po kuya, hindi, nagdi-disagree ako sa inyo. Hindi po kasi konting mali yung i-misrepresent mo yung sarili mo at maging mayor ng lugar nyo. Hindi yung konting mali yon. Kailan po. Huwag naman siyang isipin na masama. Katunayan, pati ang kanyang apo ay nakaranas din ng tulong mula sa alkalde. Ah, kaya pala. Iba ang pag-ibigay sa bayan namin. Iba talaga. Kaya nga po, sayang po siya. Tulad ng mga tao dito sa Pampanga, maraming may sakit na full support siya hanggang ngayon. Sapon na lang, yung apo ko, nandito. Yun, isang lapit lang sa kanya, magmula noon hanggang ngayon. Sinusuportan siya, binibigyan ng pang-maintenance buwan-buwan. Kilala raw na mga residente sa lugar si Mayor Guo na dating magbababoy at magsasaka bago ito naging alkalde. Tinuro ng ilang residente ang mismong farm ni Guo at sinubukan naming tatukin at makapanayam sana ang mga nasa loob pero walang humarap sa aming team. Tao po! Walang humarap sa aming team. Si Mang Noriel, isa namang tricycle driver, 43 taon na raw residente sa barangay. May tuturing nilang sikat na ang kanilang bayan dahil sa alkalde. Bilang-anya kasi sa ginawa nitong proyekto ay ang pagpapaayos ng kanilang bayan at mahikayat din ang mga negosyante na pumasok at mag-invest sa Banban. Wait, nangyari na ito sa kanilang alkalde. Pang ilang term ba niya na? This is her first term, di ba? If I'm not mistaken. First term niya yata ito eh. Patapos na nga yung first term niya eh. This is her last year. Talaga. Napasikat niya yung bayan niya sa 2 taon. Talaga ba? O baka feeling niyo lang sumikat kasi may mga pogo. Baka feeling na nila sumikat at nakapaghikayat ng mga negosyante sa lugar kasi may mga pogo. Eh yung pogo na yon, mga kotsero, ang dami doon. 900 kasi ng mga tao yon, may Vietnamese, may Malaysian, may kung ano-ano. Kung ano-anong lahi ang nandoon. Pero they were held against their will. Baka hindi nila alam na yung mga tao na doon sa loob ng pogo eh mga kidnap. Hindi pala kidnap, hostage, mga hostage. Sabi pa ni Mang Noriel, yun, human trafficking. Mas ramdam daw nila ang naging pag-unlad ng kanilang bayan at nailapit din sa pangunahing pangangailangan. Kaya niya siguro ni Mayor yan, malalampasan. Related doon yung katotohanan talaga kung ano bang nangyari doon. Sinubukan naming puntahan ang munisipyo ng Bamban para makapanayam si Mayor Alice Guo. Pero sabi ng kanyang staff, isang araw pa ito huling nagpunta sa kanyang opisina. Ay, di rin napasok. Ah, okay. Sige po, sir. Ano po, ano naman? Kung pupunta.
Nasentro sa kontrobersya si Mayor Guo matapos ang raid sa mga Pogo na pinayagan daw nitong mag-operate sa Bamban. Kinabastyon din ang kanyang pagka-Pilipino at ang legalidad ng kanyang pagkandidato sa eleksyon ng taong 2022. Pero sa kanyang proclamation rally noong April 2022, sinagot na ni Guo ang kanyang question sa kanyang citizenship at nanindigan na siya ay Pilipino. Marami po nagtatanong, sino daw po si Alice Go? Ako po si Alice Go, taga Barangay Virgen de los Remedios. Ang nanay ko po ay Filipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Ako po ay isang Filipino citizen at may pusong bambat. I'm speechless. Kasi hindi... Paano siya naging Filipino citizen? Eh, number one, late registration siya. So, by default, Filipino citizen siya. Nakapagtanga, nabigyan siya ng ano eh, ng birth certificate eh. Nakapagtanga eh. Lalo na kapag nakadeclare sa birth certificate niya na hindi Filipino yung tatay niya. Hindi siya may bigyan ng birth certificate. Oo. Hihingin pa ng mga dokumento yon sa identity ng tatay niya. Medyo weird 'yun ah kasi ang citizenship lalo na kapag foreigner yung ano, yung tao. Ninaturalize 'yan eh, may proseso ng naturalization 'yan eh. Ginagawang batas, pinipirmahan niya ginagawang batas. Ang weird nga, paano nga siya nakakuha ng birth certificate in the first place? Ang galing eh. Tarlac Provincial Office sa isang radio interview na hindi sila pamilyar sa background ni Mayor Guo at ipapaubay na ron nilang investigasyon pati sa sila, hindi nila alam. Pati sila, hindi nila alam kung anong pinanggalingan ni Guo. Samantala, Alex and Ali, sa buong maghapon ay wala tayong nakausap mula sa, o hindi natin nakapanayam si Mayor Alice Guo at hindi siya nagtungo dito sa kanyang tanggapan. Pero kanina, bago tayo sumayong papawid, nakausap natin isa sa kanyang mga staff at hindi daw muna magpapa-interview ang alkalde hanggat nagpapatuloy itong investigasyon. At sa kabilang na mga issue na kinaharap ng alkalde, tuloy-tuloy naman daw yung gagawin nilang serbisyo at paglalatag ng mga nakaabang pa nilang mga proyekto sa kanilang mga nasasakupan dito nga sa kanilang bayan dito sa Bamban, Tarlac. Balik mo na sa'yo, Alex and Ali. Okay, Erlo, hindi nga matatawaran ang pagtatanggol ng mga residente dyan sa Bamban, no, sa kanilang alkalde. At kanina nga rin, nakausap natin yung Provincial Information Officer ng Tarlac at binabanggit nga niya na sila rin mismo nagulat na kini-question nga ang kanyang citizenship. At sabi nga niya, marami daw mga programa at proyekto ang alkalde dyan sa naturang bayan. Pero kung ikaw mag-iikot dyan na Erlo, kumusta ka-develop ba ang Bamban? Paano mo may isa sa larawan ang Bamban na isang bayan? Ano ba? Kasing ganda ba yan ng isang lungsod na katabi lamang nila? Or ano ba nakikita mo dyan sa kanilang development na naturang bayan? Well, Alex, kagaya ka nung sabi ng mga residente dito, unlike before, talagang malayo sila sa tinatawag nga natin na kanayuna, yung mga talagang kailangan puntahan ng mga residente o isang individual, kagaya ng supermarket, mall, at marami pang iba. Yun isa sa kanilang nakikita nga naging pag-unla dito sa kanilang bayan mula ro na maupo itong si Mayor Guo. At patuloy yung nadadagdagan dito, actually kahit saan katubigit dito, ay talagang may mga establishment na rin at may tuturing na nga rin na halos pag parang siyang syudad. Pero, Bamban is a second class municipality. So, hindi siya city. Hindi rin siya highly urbanized city. Maliit lang siya. Second class municipality lang. Kaya siguro pag may foreigner, feeling mo, sobrang advance na yung ano niyo, yung lugar niyo. Kasi may foreigner. Uy, may mga malalaking negosyo, etc., etc. May pugong malaki. May malaking operation. O baka doon naisip, ano tawag dito? Okay na kami. Mahirap.
Saka yun yung ano eh, baka ganun yung pagkakakondisyon ni Mayor Guo eh. Mayaman na ang ban-ban kasi meron na tayo ditong Pogo, meron na tayo mga ganyan-ganyan, et cetera, et cetera. Natin alam. Eh, syempre. Diba, sino ba namang ayaw makarinig ng ganun? Sabi ka ng mga residente ay malaking tulong din itong si Mayor dahil nga sa nararamdaman din naman nila kahit papaano yung nagiging pag-unla dito sa kanilang lungsod. Kaya kahit ganyan yung mga issue na natatanggap ng kanilang alkalde ay patuloy daw nila itong ipagtatanggol dahil nakakatulong nga ito sa kanilang sa bawat isang individual na taga rito sa bayan. Ito pa, Erlo, nakapagtataka rin no, sa naturang bayan. Di ba ang sa isang bayan talagang may away politika dyan? Pero meron ka ba narinig na katunggali niya sa pagtakbo ng alkalde, eh hindi ka ba nakarinig ng negative against Mayor Guo? Actually, Alex, sa pagkakaalam natin, hindi naman naghain, nung election pa, ito nung botohan pa dito, walang naghain ng anumang protesta laban dito kay Mayor Guo mula nung nanalo ito sa pagka-alkalde dito sa lungsod. Natanong din natin yung mga residente dito, eh talagang, meron talagang kalaban tuwing magkakaroon ng election dito. At kung I'm not mistaken, tatlo na magkakalaban dito noong election na talagang si Mayor Guo yung lumamang ng halos 500 votes doon sa sinundan niya nga mismong aspirant na alkalde nung time na yon na isa na kayong kapitan dito nga sa isang bayan din dito sa Banban. Pero ni isa doon walang binabanggit na anumang kabaligtaran sa anong sinasabi ng mga residente dyan sa mayor. So far, Alex, wala pa tayong narinig na ano bang kabaligtaran o yung mismong negative part about dito sa pamamahalan ng kanilang alkalde. Halos lahat ng mga residente na tinanong natin dito, lalo na doon sa kanyang tinerhan na barangay, yung barangay Virgen de los Remedios, ay talagang masipag at sinuturing nilang negosyante itong kanilang alkalde na piggery, magsasaka at iba pang ginagawa ng isang agriculture na business dito ka sa kanilang bayan. Okay, panghuli siguro, Erlo, dahil nga grabing suporta nila kay Mayor Guo. May mga plano ba sila? Habang nagpapatuloy ang imbestigasyon sa Senado, nagpapatuloy ang gagawin ng DILG, wala ba silang gagawing mga, sabihin na natin, wala ba silang gagawing kilos protesta dyan? Well, hanggat patuloy sa pagbibigay serbisyo sa kanila itong alkalde at patuloy daw nilang paglalaban yung kanilang mayor. Pero yung pagpoprotesta siguro ay idadaan na lamang doon nila sa social media at pagbibigay talaga positive na komento para ka dito sa pamamahalan ng kanilang alkalde dito sa kanilang bayan, Alex. Okay, maraming salamat Sir Erlo Bringas. Mata natin dyan sa Pai ng Banban sa lalawigan ng Tarlac. Thank you. Marami. Grabe, no? Di natin alam kung ano yung ginawa dyan ni Guo for the past 2 years. Pero mukhang na, ano eh, na brainwash na yung mga tao dun eh. Tindi. Or feeling ko baka syempre yung mga Pogo nagpasok din ng mga pera-pera sa kanila, di ba? Syempre, bibili ng mga ganito, supply ng ganyan, na dinideliver dun sa Pogo, syempre para sa kanila, negosyo pa rin yun. So pag nawala yung Pogo, wala na silang negosyo. Ganun lang yun. So, para sa akin, baka ganun yung dating, baka ganun yung gusto nilang, yung pinanggagalingan nila. Baka lang. Pero nagsalita na rin ang Office of the Solicitor General, magpa-file sila ng kuwaranto po ng ato dito. Kasi wala nagpa-file ng electoral protest eh. Wala nagpa-file ng electoral protest. At sinabi nga kanina ni Commissioner George Garcia, kapag wala nag-file ng electoral protest, wala silang magagawa. Oo. Pero kung kuwaranto, pwede mag-file ang Office of the Solicitor General dyan sa RTC ng Manila. Diyan lang pwede.
Yeah, magkukuwaran to petition. Tsaka mga kutsero, ang pinagkaiba kasi ng election protest tsaka sa kuwaranto is sa kuwaranto basically the individual is unlawfully holding an a public position or an office, public office or franchise. Public office, position or franchise. So yun yung ano, yun yung sa kuwaranto. Unlawful kasi hindi siya qualified. Kaya unlawful kasi hindi siya qualified. So, kung totoo na Chinese citizen itong si ano, si Guo, eh malamang sa malamang tulad ng sinabi ni Rodrigo, magugowaranto siya. Guowaranto. Matatanggal siya by virtue of a kuwaranto. Yun ang mangyayari diyan. Tapos mabilis lang 'yan. Kapag kapag nag-hearing after na mga nag-file na ng mga petition tsaka mga replies, ang bilis lang. 30 days lang yan. Kasi yun yung ano eh, yun yung reglementary period if I'm not mistaken, around 10 to 30 days if I'm not mistaken. So yun. Mabilis lang yan. Baka hindi niya matapos yung term niya. Pero filing na ng COC sa ano, sa October, eh baka ano, baka hindi na siya makapag-file kung matutuloy itong kuwaranto proceeding sa kanya, kuwaranto petition. Tsaka isa pa nakakatawa na binalita na sinabi niya, nanalo siyang mayor, ang budget lang niya 134,000. Sabi ko nga sa misis ko kanina, ay ko love, may ipon tayong konti dyan, baka pwede na kang tumakbo ng mayor. Sabi ko sa kanya. Ginajoke ko lang naman siya. Sabi niya, sira. Sabi ko, oh, hindi, hindi. Hindi ako tatawo mayor. Pero may ipon tayo siya. Pwede tayo tumakbo mayor. 134,000. Saan ka nakakita ng kakampanya ka? 134,000 lang ang budget mo. Nakananti, Paklong. 134,000. Ito rin nakasulat sa sose niya. Ayan, oh. So, sosyo doon niya yung nakabase. Statement of contribution and expenses. Kasi daw, siya daw ay pinondohan ng mga kaibigan. Pinondohan daw siya ng mga kaibigan. At ng nakaraang administrasyon. So, kinarga pala siya ng former administration. Kinarga pala siya ng former administration. Oo. Kaya pala. Kaya naman pala. Ganon. Siya yung nagsabi. Siya yung nagsabi. Hindi naman ako nagsabi. Si Guo mismo nagsabi niyan. PDP laban pala. Alam na natin to. Kaya pala. Mahal na mahal ang Chekwa. So, ayun. Di mas nakakaduda ngayon tong pagkataon ni Guo. Kasi nga, di ba? 134,000. Saan ka nakakita? Tatakbo ang mayor, 134,000. May na ang 30, 40 million para sa mayor. Misa nga, kulang pa yun para maging konsihal eh. Konsihal lang yun ha. 30, 40 million. 134,000. Lang yato. Ay nako. Ewan ko. Ewan ko dito. Imposible. Oo nga, yun yung nasa ano niya, COC niya, independent daw siya. O ba't sinabi niya sinuportahan siya ng former admin? Sinong former admin yun? Di admin ni Duterte. Diba? Kaya yun. Alam na natin, guys. Kaya pala. Pogo is life. Pogo is life.
Oh, yan yata yung ano eh, pinangako ni Digong na negosyong ipapasok. Yung investment daw ng Chinese sa Pilipinas. So, mga pogo pala. Ayop. Anyway, this is still a developing story. So, aabangan natin kung ano yung mangyayari dyan in the future. Hindi pa naman natin alam. Pero, let's see. Balay natin. Lihiti mo naman palang Pilipino tong si Go, di ba? Yun lang, nakakagulat. Di ba? Nakakagulat. Paano? Walang pinanggalingan. Putok sa buho. Galing. Di ba? Galing-galing naman yarn. So mga kutsera, maraming po salamat sa inyo patuloy na pagsupport sa ating channel. Huwag niyo po kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating Coach Jared YouTube channel at pa-follow tayo sa ating Facebook page. And I'll see all of you in our next Coach Jared Live. Right? Bye everyone. See you next time. Bye. Pag ganun, huwag natin gawing tanga mga Pilipino. Mas maganda kasi nasa lugar ka ng tama kaysa yung pinipilit mo yung pagkakamali. Are they willing to go that far? Hindi makakalimutan ng Pilipino yan hanggat di nasasagot niya. Sino ngayon nagsasabi ng totoo?